confused and they don't know what to do. Ay, sino yung number 1 viewers niya? What? Jonah. Ha? Kan ka nun? Ano ba yung pinapantag ni Pangasinan? Ano ba pang plakano? Naman sa yung babae, pinipano ba ito? Ay, saan lang din? Niinang ko ni ate na sinabag. Gajilan. Ngam. Gajilan. Ano, nagbangsi dito yun eh. Aji takiti babong. Awan-awan. Yung pagkata nga sumakay. Naalis ako dun, guys. Hi, Jonah. Ay, ang haba na. Yung pan mo, kumot mo. Bye-bye. Pagpatsalon. Wait lang, mag-alis lang tayo dito, guys. Wala na yung saan na yung bag? Abuti nga, titimbang pa ng 50 lahat. Eh, kasano nga, nagpabuti ka, nakaputi recover na. Mabuka, mabari ng palay. Thank you, Kuya Pacholo. Awan, niladuma. Wala na yung ng pera. Kahit na mataas yung iba, mababa rin yung iba, kahit sinisinlat baga lang din. Meron pang 60 61. Ang dami na timbang si 48. O, edi parang ikuhan mo lang din ang gano'n. Ay, gawin may parang nagtakatay. Wala masusunod mo na lang. Mag-iangan na bibigyan sa garot. Ganito mo na ako. Nalagba? Taltaw na. Ay, walang pangdami dito. Manin pa tayo sa uli. Ayun. Malak-lak na. Hi, Francis.
Itong kuray. Yay! Ipag-ipin. Oo, unti lang talaga panindot ko. Hindi ako nagpupuno. Wala ko pang puno. Fly to the darkness. And now to the darkness. Asan ka? Awan Korean spicy. Ay, tangkan ni bolet. Someone took the egg of the chicken. I don't not know. Mano ka, jelly iceberg? Tres dalawa tita. Someone took the Apat. 4 pesos. Ay, 6 pesos tita. Oo. Apa, kami tres papo. Anim. 9. 60 cents. Oh, tanggol oh. Gusto mo ate ng tulong ko, sabihin mo lang. Ano? Manood ka dito hanggang end ng live ko. Kailangan ko ng oras para ma-monetize ako ni YouTube. Ayun lang. Yun lang. Ang need ko. Mag-stay ka sa live. Wala nang laman. Ang daming laman na hindi na binibili sa mga. Wala na naman.
ko. Kaya aja niya taon. Wala. O ano yung di JB? Mga bata? Mga ganoy. Kasama man yung mga video nga hindi na. Ay, 14 na si Bobby. Hindi ako damo, mali ako daw. Napakasimple mo naman nun. Oo, mag-stay ka lang sa live ko. Yun lang. Ang kati, ang daming lamok doon. Lagi ko. Kinagat yung paa ko. Ay, ang daming lamok. Nakakainis. Pero kung ayaw mo, okay. Sabi ko nga, yun nga, yung sabi ko, mag-stay ka lang ng live ko ng matagal. Ano ba klaseng tulong na sinasabi mo? Di ba tulong naman yon? Ay, sakit na likod ko. Puso. Si nanay ko naggagawa ng kakanin. Naggagawa na naman siya ng kakanin. Tingin ko hindi mo naman need. Anong hindi need? Ano yung hindi ko need? Ma'am, pwede mautang. Ayoko. Dami ko nang pautang na sardinas. Kaya wala nang laman yung tindahan kasi laging inuutang. Wala naman ako panlaman. Ay. Same naman negosyo natin. May negosyo ka din, grocery. Kamunting ata Arminda nga kakain niya. Ano pangalan tawag nun? Inasinan na kan nun. Ate Kalog, ana ajay. Kasi dami lamok doon. Gusto ko na nga ilipat yung tindahan ko. Kaso nga, malabo. Nakuha ko na ba yung gamit ko? Bawal po utang, baka hindi pa kayo magbayad. Kaya nga, dami ko na nga pa utang. Kagawad pa nga dito, hindi nang magbayad eh. Hindi naman lagi nabili yun. Inutangan ako, hindi na bumalik.
Kaya ayun, wala na. Binamad na ako maglagay ng... Tsaka ano kasi, dyan kasi ako kumukuha ng mga pangangailangan namin. Kaya mahirap din na palaguin. Kasi dyan ako kumukuha ng allowance, pagkain, ulam namin, kuryente, pangbayad ko ng wifi. Okay. Hindi ako pwede sa mabaho kung magpausok ako. Hindi masama magpautang, dapat pili lang. Nantay ko nga magbayad sila. Minsan, oo, nagpapautang ako kaso nagbabayad naman sila, pero nga lang, umaabot minsan 2 linggo, 3 linggo, meron pa yung 1 buwan. Pag wala silang hanap buhay. Siyempre, makokonsensya ka kasi kamag-anak mo. Ganun. Hierarchy signage. Naka pangalan nun? Guys, don't forget to tap the screen. Lugi talaga. Kaya, hindi ko na sineseryoso magtinda dyan. Kasi nga, pinofocus ko na lang dito. Baka sakaling may pag-asa pa. Ang dami ko nang bankrupt talaga, guys. Kaso nga lang, syempre, kaya nagpupursige ako magtinda ng online. Pursige daw ako nagtitinda online. Nag-a-affiliate sa TikTok. Ay, ganun. Tumagal na ang watch hour natin, guys. Humina na ang viewers ko. Hi, Maiko. Hasley Miranda. Hello. Good morning, good afternoon, good evening, guys. Bartolome Gamilde. Hello. Sa aking tabi, lahat kayo. Hi, Ma'am Rhea Ling. Kamusta ka na? Ang daming kinagat na lamok. Hi, Sam. Kamusta ka na, Ma'am Rhea? Ayan, guys, dikitan niyo si Ma'am Rhea. Nakakagutom yung mga vlog niya. Ang sarap talaga yung mga luto niya. Yung recipe, idol karamihan customer namin construction. Pag 2 weeks hindi nagbayad, stop na po siya. Ay, ganun. Maganda dyan kung ganun. Dito kasi kapag hindi ako magpautang, ako pa yung masama. Pag di ko na sila pautangan, ako pa yung masama. Ano daw? Yes, baby. Sumiyak gabi-gabi. Nakikipagdigmaan. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Kalaban ng sarili, sino bang dapat pumili? Ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Hola, que hermosa estás. Sabes que tú me eres la mandome
tengo que parar contigo hoy. Hasta más la normal. Todos mis sentidos entendiendo más. Kaya nga, ang hirap ng magtindahan, no? Singin ng puro. Marami din sa amin, idol, tinatakasan kami. Hi, ICB Mix Vlog. Ang hirap talaga pag traditional business, guys. Hindi natin masasabi kung kailan talaga babagsak yung negosyo natin. Kasi, ang trending ngayon is mga digital products, mga affiliate business, mag-buy and sell ka na lang, mag-promote ka na lang, mas maganda pa yun. Traditional business, ang hirap kasi ilan lang yung magiging okay. Hi ICB Mix Vlog, kamusta? Tagasan po kayo? Gusto ko na bumito. Hi Batang Vlogger, welcome back. Ano ba ngayon, Webes? Webes pa ngayon? Kilay, oh. Hi, Mary Ann Prank Vlogs. Shout out po si Pining Guerrero from Canada. Hi, shout out Pining Jerko from Canada. Pining Jerko. Kumakain ka na, hindi po ako kumakain. Lagi po ako nabubusog kahit hindi kumakain. Isa po akong engkanto. Kilay, may asawa ka na, wala pa. Hi po ma'am, shout out po si Kepi ko. Kepi cute, tighas. Ayan. Okay. Saan na yung sukla? Batang to, sobrang thank you, Mary Ann. Bless the Lord of my soul. Oh, my soul. Worship your holy. You're rich in love and you're slow to anger. Hey, me. Your hand is mine and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. Ang pangit kapag may retouch on na. Sana di madilim ang kilikili, oh. Nako, Batang Vlogger, dahan-dahan ka sa pagko-comment mo. Baka ma-hide kita. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. 26 po. Sing like never before, oh my soul.